The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa Kapitang Tamang Oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Isang kakapanganak lang na sanggol na natagpuang nakasilid sa isang plastic bag na wala ng buhay sa likod ng isang eskwelahan sa Minalabak, Camarines Sur. Ayon sa barangay, 2 babae ang nakita na 2 bata na naglalaro na naghagis ng plastic bag na may lamang patay na sanggol. Para sa detalye ng kasong yan, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Kapitan Gondilino Bermeo, ang punong barangay ng Salinggogon, Minalabak, Camarines Sur. Magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Magandang hapon din po sa lahat ng tagapakinig po sa inyong istasyon. Opo. Magandang hapon po sa lahat. Para sa kaalaman po ng lahat, kailan po ba natagpuan ito pong sanggol? Bali po, kahapon na alas 4, ang hapon dito sa aming barangay, natagpuan yung sanggol na ito. Sino po yung nakakita at Bali po ang nakakita doon, 2 bata na naglalaro dito, nakita nilang may itinapon. So, sabi ng 2 bata, hindi naman nila kilala yung babaeng nagtapon. So, doon sa nagtapon na yun, bali 2 naman silang magkasama. Opo. Nung tingnan ng 2 ng bata, yung tinapon, nung wala na yung babae, tinignan nila yung tinapon, bata yung laman, patay na bata. So, ibig sabihin, nung pagtapon ng 2 babae ay naaktuhan po nitong 2 bata din. Yes po, naaktuhan po. Kitang-kita ng 2 bata. Nung binuksan po ng 2 batang ito yung plastic, patay na po ba nung matagpuan yung sanggol? Yes po, patay na po at andun pa yung yung mga cord niya, andun pa. Opo, so, Bagong silang na sanggol. so meaning, patay na. dahil na andun pa yung umbilical cord, ay talagang kakalabas lang po nito sa tiyan ng nanay. Opo. Opo. Ganun nga po. Opo, sa mga oras na ito, Kapitan, identified na po ba yung mga magulang nitong bata? Sa ngayon po, wala pa po, palais pa po sa amin dito. Wala din po kaming nakikitang tawag nun, nakikitang may gawa nito. Parang pa sa amin, palaisipan pa talaga kung sino. Opo, palaisipan pa, Kapitan. Pero ano po yung ginawa po ninyong hakbang patungkol po dito? Nagsagawa po ba kayo ng survey or para malaman po kung dyan po ba sa barangay ninyo ay meron pong Dito po sa aming barangay, naggawa po kami ng bahay-bahay. Nagtanong-tanong po kami kung sino ang may buntis sa amin na manganganak ngayong buwan. Opo. So sa record po ng mga BHW ko po, wala pong buntis ngayon at walang manganganak ngayong buwan. So posible po na galing sa ibang barangay? Pwedeng galing sa ibang barangay at tinapo na lang dito. Opo, nababanggit nyo, Kapitan, na nakita po ng 2 bata yung babaeng tumapon po nitong plastic na mayroon pong sanggol. So, nakilala po ba ng mga batang ito yung ito pong may gawa ng pagtapon ng sanggol?
Bali po, hindi po nakilala ng dalawang bata. Pero kung makikita daw nila, yung pagmumukha ng dalawang babae, kilala nila. Kilala nila, tuturo nila kung sino. Ang problema nga lang, hindi kilala ng bata yung yung pangalan. Yung aura kilala nila. Opo, so pag nakita ng dalawang bata yung itsura, ay makikilala po nila. Alam nila, kilala nila. Okay. So, ngayon po, Kapitan, sa mga oras na ito, nasaan na po yung bangkay ng bata? Ay, ang ano po? Sa mga oras na ito po, asa na po yung bangkay ng sanggol po? Bali po, kagabi, dinala namin po sa police station sa Minalabak. Andun na po sa kayong, ano ba yun? Yung bata andun na po talaga sa, sa police station sa Minalabak. Okay. So, nakipag-ugnayan na po kayo sa PNP para sa Opo, mga tapos na maaaring po. aksyon. Kagabi pa po. Okay, so tama po yun, Kapitan. So, meron po ba kayong panawagan, Kap, doon po sa posibleng mga magulang or may gawa po nitong pagtapon po ng sanggol? Sa akin lang po dito, sana po, sana makondisyon naman po yung nanay. Kawawa naman yung bata. Hindi lang nabigyan ng maayos na libing, maayos na burol, kung ano pa. So, kawawa naman. So, maawa ka naman, makonsensya ka para naman makita mo kung anong naging itsura ng bata. Opo. So, mahilig lang sila magpasarap, Kap, pero pagdating sa Yun nga po obligasyon, ay ayaw nila. Mahilig lang sila sa pasarap, nung sa wala na. Mhm. Tinapon lang. Samantala yung iba, nananawagan, kumbaga, naghahanap pa ng paraan para magkaanak lang sila. Opo. Ngayong may anak naman kayo, binibigay nyo naman, ginaganyan nyo naman, sayang. Kakaawa talaga. Meron pa nga dyan, Kap, ng mga magulang na talagang nagluluhod pa sa simbahan. Opo, at tumatawag ganun nga ng po panalangin talaga. sa mga santo. Ginagawa para ang magkaroon ng lahat, anak. magkaroon lang ng anak. Kap, nababanggit nyo po na nakipag-coordinate na po kayo sa PNP. Ano daw yung sabi ng PNP po? May maaari po bang kaso na pwedeng maisampa sa tao pong may gawa po nito? Bali po, sabi po ng PNP, meron po, may kaharaping kaso. Mhm. So ano daw po yung kaso, Kap? Doon sa ng bata. Okay. Abortion, sa ano pa, andun, nakarapasok na lahat sa PNP. Opo, abortion. Opo. Kapitan, maraming salamat po, at makikipag-ugnayan Okay na lang po, okay po kami po. Thank sa you muli po. sa inyo pong tanggapan. Maraming salamat po, Kap. Opo. Thank you. Ayun, so tama yun mga ka-action yung binabanggit ni Kapitan, pagdating sa pasarapan, pagdating sa ganong parte, sa ganong gawain, talagang ang mga magulang ay go, pero pagdating sa responsibilidad, ayaw maging magulang. Kahapon mga ka-action ay libu-libong pamilya ang nabigyan ng tulong mula sa mag-asawang social media influencer na si Rosmar Tan Pamulaklakin at markitan katuwang si Speaker Martin Romualdez, Congressman Saldico, Congressman Attorney Raul Angelo Bungalon, Congressman Alfredo Garbin Jr., former Congressman Christopher Quitoco at Diday Ko. Ang naging kaganapan mga ka-aksyon nitong pangyayari or itong kaganapan, panoorin po natin ito. Oh yeah. Sinda kita ika ako big visa. Come on. Sinda kita ika ako big. Mga ka-aksyon, ngayong umaga, nandito tayo sa Misibis Eco Park sa Bacacay, Albay, kung saan isasagawang relief operation para sa 1,000 beneficiaries mula sa 12 barangay dito sa bayan. At mamaya, makakasama natin ang social media influencer na si Rosmar Tan at ang amang ng bayan na si Bacacay Mayor Edson Villesa. Sa pangunayan ni Congressman Zaldico, katuwang si House Speaker Martin Romualdez at si Congressman Jill Bungalon. Ako sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Di kita pwedeng tanugon sa sariling Paano mo naman nasabing Rosmar ng malakas? Nice English. And ito yung iPad mo. May remembrance ka. Sino may gusto ng laptop o online class? Ilan taon na? Okay, bigyan na natin
Tapos, yung masaya sa pag-alala yan sa pagmahal na Diyos. Bicol, may tiwala sa sarili ako Bicol. May disiplina sa sarili ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Mga ka-aksyon, dito tayo sa Misibis sa Bakakay Albay kung saan nagpapatuloy o tuloy-tuloy po ang sinasagawang relief operation ng Ako Bicol Party List sa pangunayan ni Congressman Gil Bungalon, Congressman Zaldico at katuwang si House Speaker Martin Romualdez. At ngayon, makakapanayan po natin si Bakakay Mayor Edsel Villasa. Mayor, ano po nang masabi natin na kumbaga tuloy-tuloy po yung ayudang ibinibigay ng Ako Bicol Party List dito po sa inyong bayan? Malaking pasasalamat sa Ako Bicol and si Kong Joey na hindi pinapabayaan ang Bakakay na kahit nasa Kwansya, nasa segundo distrito, at least hindi niya kinakalimutan ng Bakakay. Kaya wala akong masasabi sa tatlong congressman, lalo-lalo si Kong Jel, nandyan siya, na talagang personal siyang may disiplina tumutulong sa sarili ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ngayong umaga, 12 barangay dito po sa isla ng Cagaray. Ang ating pong nabihiyaan sa pamamagitan ng pagbibigay dito pong mga relief goods. At all in all, meron po tayong 1,000 na beneficiaries na lista bilang tatanggap dito pong mga food packs bilang tulong sa mga nasalanta nitong bagyong si Christine. At masaya naman, nakita natin yung reaction at yung naging tugon ng ating pong mga kababayan dito. Lalong-lalo na sinamahan tayo ngayon ng isang social media influencer, isang sikat sa social media na si Rose Martan, at nagbigay din po ng mga papremyo sa kanila. So, hindi lang natugunan natin yung mga pangailangan nila sa kanilang pong mga kagutuman, kundi kahit pa paano nakapagbigay din po tayo ng saya sa ating pong mga kababayan. Aside from the distribution of the relief goods, meron din po tayong gagawin dito ng mga medical mission. Welcome po lahat ng ating pong mga kababayan, lalong-lalo na kung ating pong mga kaibigan ng mga social media influencers na gusto po magbigay ng mga ayuda dito po sa Bicolan. Bukas po ang aming opisina sa pakikipag-collaborate. I highly encourage ang ating pong mga kababayan na kung may tutulong po, open po kami sa pakikipag-ugnayan. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Maraming pong salamat po sa Ako Bicol. Malaking tulong na po ito sa amin. Maraming salamat. Kay Kong Jel, si Mayor, salamat po. Ako Bicol, Sinda, kita ika, ako Bicol, Sinda. Oh yeah. Sinda, come on. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 ang Rosmar lang ang malakas! Bicol, Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Mensahe ni Ms. Rose Martan sa ating mga kababayan. Go ahead po, ma'am. Hello po! So, nandito na ako finally sa Legazpi! Ayan! So, kanina, naipamigay ko dun sa isang pinuntahan namin yung mga iPhone, iPad at laptop. Pero ngayon, syempre, nagdala ako dito ng cash na ipamimigay natin! Ayan, so sino may gusto ng 5,000 piso? Ayan nakalagay, number 1, Rosemar lang malakas. Nanay, lapit ka dito. Nanay, lapit ka! Lapit! Siyempre, alam ko pupunta ka dito. Nakapalo ako sa'yo. Wow! 3, 4, 5,000! Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, Ayan, so ako tatay, Bicol. dahil dyan, meron kang 5,000 pesos. Saan niyo po gagamitin? Maraming salamat po.
Saan nyo po gagamitin tayo? Kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Super sakit po sa damdamin tanggapin yung nangyari. Kaya kahit pa paano po gusto ko magparating na kahit pa paano tulong. Alam ko man hindi po ito malaki, hindi man sasapat, pero galing po sa akin. Sabi ko po sa mga taga Bicol, ay mahal na mahal ko po kayo. Ay syempre maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Ayan, sa kay Hisham Ismail, ayan nga sabi nga, smile always, ayan napakagwapo natin Yorme dito. Ayan, maraming salamat at Kong Saldi at sa iba-iba pa po. Ako Bicol, Sinda, kita ika, ako Bicol, Sinda, kita ika, ako Bicol, Sinda, kita ika, ako Bicol. Ayan mga ka-action, madaming kababayan natin ang napasaya ni Rosmar, katulong dyan ang Ako Bicol Party List at si House Speaker Martin Romualdez. Tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang relief operation ng Ako Bicol Party List sa pangunguna yan ni Congressman Saldi at Speaker Martin Romualdez. Isa na rito ang bayan ng Uwas Albay na umabot sa mahigit 2,000 pamilya ang nabigyan ng tulong. Ang naging kaganapan, panoorin po natin ito. Salamat po ako sa Ako Bicol Party List na nakapunta kayo. Mayroon din relief na dumating. Congressman Saldi po, salamat sa binigay niyong relief. Napakahalaga po nito kasi nawalan po ng trabaho since hindi po agad na kabangon yung albay. Ito po, hinihintay rin po talaga ng mga tao para po makatulong, makaahon na rin sa pang-araw-araw na like pagkain kasi yun po yung hinahanap talaga nila kasi wala pong trabaho yung mga tao po. Nagpapasalamat kami kasi isa po kami sa nabigyan. Kami po is very blessed na napili po na magkaroon po ng ganito. Nagpapasalamat po ako kay Martin Romualdez. Katulong niya po pati si Congressman Alizaldi ko po para po dito sa relief operation. Salamat po sa Ako Bicol at kami ng mga relief goods, matulungan kami sa pang-araw-araw namin, yun ang namin magagamit, tapos may iluluto na. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Mga ka-aksyon, narito po tayo ngayon sa Uwas Albay kung saan mamimigay po tayo ng relief goods mula sa Ako Bicol Party List sa pangunguna yan ni Congressman Zaldi at ni Speaker Martin Romualdez. Kung makikita niyo po sa likod ko ay patuloy pong binababa relief goods na ipamimigay po natin sa mga residenteng narito sa mga lubos na nasalanta ng Bagyong Christine. Ngayon mga ka-action, panaka-naka po yung ulan na naranasan po natin dito. Dulot na rin po yan ng masamang panahon pero hindi po dyan nagpapatinag ang team Ako Bicol Party List para po maabot yung mga barangay po natin na hindi pa po natin nabibigyan ng tulong. At hikain po yan ni Congressman Zaldi at ni Speaker Martin Romualdez na lahat po ng kababayan po natin na nasalanta ng Bagyong Christine ay mapaabutan po ng tulong.
Ayan mga ka-aksyon, yung patunay na talagang ang Ako Bicol Party List ay hindi nagpapatinag sa pagpapaabot ng mga food packs or tulong sa ating mga kababayan na nasa lanta ng nakaraang bagyong si Christine. Linawin lang natin mga ka-aksyon, kanina nabanggit natin na mag-asawang ito si Rosmar Tan at Markitan pero magkaibigan lang po sila. Ito pong si Rosmar at Markitan yung bumisita dito po sa ating lugar para magbigay po ng kasiyahan sa ating mga kababayan. So, hindi po sila mag-asawa. Ang asawa po ni Rosmar Tan ay si Nathan Harrison Pamulaklakin. So, ayan mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, lalaki na nalaknos ang balat dahil sa sunog ating iyang tutulungan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo isang ama ang nalapnos ang balat matapos siyang makulong sa kanilang kwarto na nasusunog. Kwento ni Tatay Salvador Mariñas, kinakailangan niya nang sirain ang dingding ng kanyang kwarto para lamang makalabas sa nasusunog na nilang bahay. Ang ilang pangyayari nakuhanan ng cellphone video, panoorin po natin ito. Ayan yung kuha nung kaganapan ng pagkakasunog ng bahay nila Tatay Salvador. Nasa linya ng telepono ang panganay na anak ni Tatay Salvador Mariñas na si Ivani Mariñas. Magandang hapon sa iyo, Ivani. Ivani, magandang hapon. Hello, magandang hapon. Ivani, magandang hapon. Hello. Ayan. Ayusin muna natin yung telepono, yung linya, Kasi gusto nating malaman, kumustahin itong si Tatay Salvador matapos na masunog ang kanyang balat. Alamin natin kung kumusta na siya ngayon at gaano ba kalala itong natamo niyang sugat sa balat. At yung iba pang impormasyon, gusto nating malaman at ano na ba yung, meron na bang nakatulong sa mga gamutan at syempre, kung ilang degree burn ba yung natamo ni Tatay Salvador sa nangyaring sunog sa kanilang bahay. Ayan, nasa linya na. Magandang hapon, Ivani. Yes po, ma'am. Opo. Kumusta na ngayon, Ivani, yung tatay mo matapos itong insidenteng pagkakasunog ng bahay ninyo? Medyo okay na din po, ma'am, na naigagalaw niya na po din yung braso niya. Pero dadaing po siya na mahapdi pa din yung mga sugat niya. Di siya daw po makahiga ng maayos. Itong mga oras na to, Ivani, nasa ospital pa rin ba si tatay or nakauwi na sa inyong bahay? Hospital pa po, sa BRTTH po, ma'am. Opo. Ano daw yung sabi ng doktor? Ilang degree burn ba yung tinamo na pagkakasunog sa balat ni tatay?
Ano daw po yun, ma'am, second degree burn po. Kaya nilipat po namin siya sa BRT kasi dati po, dinala nung patrol namin, nung tanod namin sa Legazpi Hospital lang po. So, yung doktor po doon nagbigay ng referral na ilipat namin sa BRT Tage kasi po, wala pong burn facilities dito sa Legazpi Hospital. Opo, kitang-kita, Ivani, sa kuha sa video na itong mga bahay dyan sa inyong lugar ay talagang dikit-dikit. Opo, ma'am. Oo, so ilang bahay ba yung apektado nitong sunog? Dalawa po, ma'am. Dalawa. So yung sa napagitna namin talaga, yung katabi namin magkabilaan. Opo, so bali 3 bahay. Kasama Opo, yung bahay ninyo. Opo. Okay, so nagsimula sa bahay nyo yung sunog, Ivani. Paano nagsimula yung sunog? Ano yung nangyari? Kasi ma'am, yung oras na yun, ma'am, ako nasa baba, si papa ko po, nasa taas siya noon. Tapos kung hindi lang dahil po dun sa mga tambay na parang nakita yung usok, di ko din po yun parang napansin. Nung may nakakita na, doon na lang po ako pumasok ng bahay at parang narinig ko na din na kumakalabog si Papa sa taas. Pero di ko po yun, ma'am, inano talaga na kung may sunog or ganun. Kung nung nagsisigaw na siya ng, tinatawag yung mama ko, tapos nagsigaw na siya ng sunog, ganun. Saka na po ako nun talaga tinignan na, ay, nasunog talaga yung ano namin sa taas. Tapos tumalo na lang siya sa harap ko nang bigla na yun nalapnot na yung magkabilang braso niya. Okay, nasa loob ng kwarto itong si tatay. Nagpapahinga ba or merong nararamdamang sakit si tatay? Hindi, kasi po si tatay ko talagang bira siya lumabas. Ano siya sa kwarto, ma'am, kasi yung gumagawa po ng mga inaayos niyang sa electronics po, yung TV, gano'n, o microwave. So, ang trabaho ni tatay ay yung mga kinukumpuning mga sirang gamit? Opo, ma'am. Opo. Okay. So, meron ba kayong nasalba na mga kagamitan man lang, damit? Wala, ma'am. Total damage talaga. As in lahat po. So, yung mga gamit ng mga anak sa school, wala talaga, ma'am. Okay. So, paano nakalabas ng kwarto itong si papa mo? Nung daw po, ma'am, nataranta na din siya. Kahit yung pinto niya, di niya na kung paano yun na buksan kasi naglalak talaga siya ng pinto. Tapos nung ma'am, di niya na daw na kung paano niya nabuksan, ginawa niya. Nag-isip sana siya na sa ilalim daw noon, yung sa sahig na siya, niya na, bubutasin. Pero ang mangyayari, ma'am, talagang babagsak siya sa baba. So ginawa niya, yung sa yero na lang. Kaya siguro, ma'am, yun ang kinalapnot ng balat niya sa magkabilang braso kasi yung mainit sigurong yero, yun na lang ang inano niya para makatalon siya. Oh, buti na lang madaling matanggal maalis yung yero, So, tama, mainit na din yung yero, kaya yun yung tumama sa balat ni tatay. Oo, kasi ma'am, nung tumalon na siyang nabigla ako na nasa harapan ko na siya, talagang napansin kong hinihingal na siya, yung parang kinakapos na po ng paghinga niya. So, kitang-kita namin yung talagang totally damaged yung bahay nyo matapos itong sunog. So, ngayon yung plano ninyo? Diyan pa rin po ba kayo titira? Ipapaayos nyo yung bahay nyo? Opo, ma'am. Doon din po kasi, ma'am. Kasi simula, ma'am, nung talaga, doon na kami nakatira, ma'am. Kumbaga, pag tutulong-tulong na lang po na matayo ulit yung bahay namin. Sa ngayon, saan muna kayo pansamantalang naninirahan? Or nakikituloy? Inano po kami ng kapitan namin, ma'am, na binigyan kami naman ng maayos dito na evacuation dito po sa covered court namin. Sa Our Lady's Village po. Gaano kahirap yung sitwasyon nyo ngayon na syempre, aside na talagang totally damaged yung bahay ninyo, dyan kayo muna pansamantala sa evacuation center? Mahirap talaga, kasi syempre hindi po nakakapasok yung mga anak ko, tsaka wala talaga kami, ma'am, na hindi makapasok sa trabaho, ma'am. Yung pag-asikaso, wala, ma'am, wala. Di nga namin alam kung paano na naman po magsisimula. Yung mama mo, kumusta? Medyo okay na din naman po, pero paggabi medyo pa siya kung about dun sa nangyari, ma'am, medyo natutulala pa din siya. Ilan ba kayong miyembro ng pamilya na nakatira dyan sa inyong bahay?
Siyam po, ma'am. Siyam. So, napakasaklap ano? Sabi nga, di baling manakawan, wag lang masunugan. Opo, ma'am. Opo. Okay. So, Ibani, sa sitwasyon nyo ngayon yan, ano yung pinakakailangan nyo para kay tatay nyo? Siyempre, importante muna yung kalusugan ni tatay. Opo, ma'am. Yung maging gumaling po, sana siya agad na sana po ngayong walang-wala po kami, ma'am. Humingi po kami ng kaunting tulong po na maano lang yung sa financial niya po na ano sa paggaling niya po, yun sa medical niya po. At syempre, yung bayarin nyo sa ospital. Opo, ma'am. Yung sa hospital bills. Mag-iilang araw na, magtatatlong araw na, di ba? Opo. Pangatlo na po ngayon, ma'am. Posibleng lumalaki na yung hospital bill. So makinig ka muna, Ivani, para sa kaagarang pagtugon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Miss LB, magandang hapon. Hello, Miss LB. Hello. Ayan, alamin natin kung ano yung maitutulong. Ayan, andyan na. Miss LB, kumusta ngayon? Ano yung pwede nating maitulong dito kay Tatay Salvador na hanggang sa ngayon ay nasa ospital pa rin dahil nasunog ang kanyang balat matapos itong fire incident sa kanilang bahay? Yes, Miss Remy, pagka may din na po yung pasyente ni ate, dalhin lang po sa akin sa Malasakit Center. Okay, so ibig sabihin yan, Miss LB, maaring hindi na alalahanin or poproblemahin nila ate yung bayarin sa ospital dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Yes, Miss Remy, nasagutin po natin yung kanilang hospital bill. Puntahan na lang po nila ako sa Malasakit Center, table number 4, para magawa po natin ang lahat ng paraan para mas balance po sila tatay. Ayun, kasama na din dyan ba, Miss LB, yung mga gamot na like ointment na kakailanganin ni tatay? Miss Remy, basta po available dito sa atin sa BRSMC yung gamot, libre po nila matatanggap yun. Ayun, Miss Ibani, napakinggan mo si Miss LB. Opo, ma'am. Ayun, so wala na daw kayong aalalahanin dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill at kung ano man na gamot na available dyan sa BRHMC. Opo, maraming salamat po, ma'am, sa pagtulong po, ma'am. Miss LB, maraming salamat sa laging pagtulong sa ating mga kababayan. Yes po, thank you so much, Miss Remy. Hindi para lang po, ingat po tayong lahat. Doon masyadong mainit na naman ngayon. Yung sunog, iwasan po natin. Ingatan natin ating mga bahay at mga mahal sa buhay. Ayun, maraming salamat. Yan si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. So sa muli, wag mo lang alalahanin yung babayaran nyo sa ospital dahil handa lagi yung Ako Bicol Party List sa pagtulong sa inyo at yung mga gamot na kakailanganin ng tatay mo, sagot na din yan ng Ako Bicol Party List basta available sa BRHMC. Okay po, ma'am. Thank you pong marami, ma'am, sa AKB po. Ayan, ingat lagi kayo, no? Ingat lagi dahil magpapasko ngayon. Dapat lahat ng Pilipino, lahat ng mga kababayan nating Bicolano ay dapat maging masaya ngayong Pasko. 47 days na lang mga ka-aksyon at Pasko na. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon.
Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.